Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ngayon ay bibigyan ko kayo ng practice test na 5 items lang. Sige, simulan natin. Item number 1. Sa item number 1, ang hinahanap nating sagot ay yung verb na babagay sa helping verb na do. Dahil ang helping verb na do ay kailangan may kapartner na base form of the verb, ang tamang sagot dito ay go to. Hindi pwede ang letter A na went to dahil ito ay simple past form. Hindi siya kapartner ng helping verb na do. Wala siyang helping verb actually kapag gagamit tayo ng went. Ang letter B naman, going to, ay isang continuous form ng verb. Ang helping verb na kapartner niya ay yung mga be verbs na am, is, are, was, were. At dahil ang subject dito ay you, so most likely kapag ito ang gagamitin, ang helping verb na kapartner niya ay ang are. Dahil ito ay present form. Ang tanong ay present form. Ang option D naman, isang past participle, ang kapartner niyang helping verb ay mga be verbs at ang has or have or had. At dahil you ang subject dito at nasa present tense ang ating tanong, ating sentence, most likely kung ito ang gagamitin, ang kapartner niyang verb, helping verb, ay have or are. Pero dahil nga do ang helping verb na ginamit ng item na to, do you go to school on Saturdays? Dapat base form ng verb na go ang gagamitin natin. Kaya letter C ang tamang sagot. Sa item number 2 naman, ang pwede nating isagot dito ay letter C. Used to watch a movie together. Dahil ang sentence na to, we used to watch a movie together, but we don't anymore. Ang ibig sabihin na ganito kami noon, palagi kami nanonood ng movie together, pero ngayon hindi na. Ito yung totoo noon, ngayon hindi na. Ito yung regular na ginagawa namin noon, ngayon hindi na. Kapag ganyan ang meaning na ngayon iba na ang sitwasyon sa noon, ang gagamitin natin na verb ay isang modal verb na used to. At ang kapartner niya ay ang base form ng verb. Kaya, ang sagot dito ay used to watch. Hindi tayo gagamit ng were watching, although kapag gagamitin natin ito, parang correct din yung sentence structure. Kaya lang, hindi niya mabibigay yung meaning na ganito kami noon, ngayon hindi na. Ang option B naman ay gumagamit nga ng word na used to, pero hindi ito isang modal verb, isa itong adjective. At may kaibahan sa meaning nito sa modal verb. Ang meaning nito kapag adjective ay yung tinatawag na familiar, sanay na. Ang sentence natin dito ay hindi tumutukoy sa kung ano ang nakasanayan na. At ang kasunod na verb form nito ay dapat ing form of the verb. Pero ang option natin ay, ang kasunod niya ay base form ng verb, watch. Kaya, hindi siya pwedeng maging sagot. Lalong-lalo na ang D, dahil ito ay nasa present form at ang meaning ng sentence natin ay tungkol sa noon. So, gagamit tayo ng tungkol sa past. Kaya, letter C ang tamang sagot. Used to watch. Ang item number 3 naman ay kailangan natin ng kaalaman tungkol sa kung ano ang verb form na kasunod ng verb na gaya ng enjoy. Kasi ang mga verbs, pwede silang sundan ng verb form as object nila. Pwedeng infinitive form or ing form sa verb. Ito yung mga verbals na pwedeng gawing noun or object. Kaya sa options, ang pinagpipilian ay ang form ng verb na stay. Ang letter A, infinitive form ng stay. Ang letter B naman, gerund form ng stay. Ang letter C, bare infinitive form ng stay. At ang letter D ay object form din ng stay, pero object siya ng preposition na to, hindi siya infinitive. So, ang tamang sagot dito ay letter B, staying. Bakit staying? Bakit ing form of the verb ang kasunod ng enjoy? Kasi ang enjoy, isa siya sa mga verb na kapag susundan siya ng verb form,
ang kasunod lang niyang verb form ay ing form. Ang iba pa mga verb na katulad ng stay ay ang stop, avoid, deny, imagine. Ito yung mga common verbs sa English na ang kasunod nila kapag susundan sila ng iba pang verb form ay ing form of the verb lang. Kaya ang tamang sagot dito ay staying. So, pwede mong sabihin, avoid staying, imagine staying, stop staying, deny staying, at iba pang mga ing form of the verb na pwedeng kasunod nila. Ang item number 4 naman ay tungkol sa second conditional form ng sentence. Kapag sinasabi nating second conditional, ito yung mga imaginary situation sa present. So, hindi siya totoo. Yung mga kung ganito, pero hindi yun ang totoong sitwasyon. Ini-imagine lang natin na what if yun ang sitwasyon ngayon. So, yan yung mga second conditional sentence. Kapag second conditional sentence, gaya nito, ang tamang verb form nakapartner ng if clause ay simple past form of the verb. Kaya ang structure nito ay, if I knew the answer, I would tell you. Kung alam ko yung sagot, sasabihin ko, pero hindi ko alam. So if I knew, kung alam ko. Yan ang tinatawag natin na second conditional sentence. Ang structure, tandaan, ng second conditional sentence, gagamit tayo ng if clause na ang verb niya ay simple past form lang. Tapos yung main clause niya ay gagamit ng would plus base form of the verb. Gaya ng item natin. Kaya hindi tayo gagamit ng option A, would know, dahil ang kailangan nating punan ng verb ay yung if clause. So, simple past form ang gagamitin natin, walang would, walang future word na naka-past form, gaya ng would. So, hindi rin pwede ang see, dahil ang see ay simple present form ng verb. Past form ang gagamitin natin kapag second conditional. Kahit na present ang meaning niya, ngayon, ang imaginary situation ngayon, ang structure niya ay simple past form sa if clause. Hindi rin pwede ang D dahil ang D ay gumagamit ng will. Walang future word na gagamitin sa if part ng second conditional sentence. Ang item number 5 naman natin ay tungkol sa kaibahan ng few at little. So, sa sentence na to, ano kaya ang mas bagay? Little. Bakit little? Meron ding mga options na a few at a little. So, bakit ang little? So, kapag nagdi-describe tayo ng konting bagay, so noun yun, pwede tayong gumamit ng few or little. Gagamit tayo ng few kapag ang bagay ay countable sa English language. Pero kapag yung bagay ay uncountable sa English language, gaya ng sentence na to, ang kailangan nating i-describe ay ang word na time. In English language, ang time ay isang uncountable noun. So, ang bagay sa kanya ay ang modifier na little. Kaya lang, meron ka ring option na a little or little. So, bakit little ang sagot dito? Now, kung titingnan natin ang sentence, sinasabi dito na hurry up, pinabibilisan. Bakit pinabibilisan? Dahil konti na lang ang oras. Now, kapag ang isang bagay ay konti lang yung amount niya, tapos feeling mo hindi na siya enough, makukulangan ka na, gagamit tayo ng little kung uncountable noun ito, at few kung countable noun ito. Pero kapag yung isang konting bagay na kahit konti lang ay feeling mo enough pa, okay pa yung amount niya, ang few at little ay lalagyan lang natin ng article na a at magiging positive na ang meaning nito. Meaning, konti lang siya pero okay lang, enough na siya sa akin. Pero kapag konti siya at medyo hindi siya enough, medyo makukulangan ka na dahil maliit lang siya, maliit lang yung amount, diyan tayo gagamit ng few kung countable noun or a little kung uncountable noun. At yun ang grammar knowledge na gusto kong i-share sa inyo ngayon sa pamamagitan ng isang practice test. I hope na meron kayong natutunan sa video ito. Have an amazing day!